Nangaunta ninyo. Sudan. Mahalaga mo sukan, nangayabog eh. Silang pagkiro. Laka bilang kalisa. Pwede magkawag ka dito. Okay kayo. Gawin ko man yung ganisa nga, na-flat man eh. Ano nga na ganisa? Nangaunta ninyo, Koy. Mga utaya mo. Ano yung ganisa mo na nagbila sa baka, oh? Dinas pagka. Itlog sa kanin. Itlog sa kanin. Ay, ito na ganun. Dapat na itlog sa kanin. Kuyo kayo rin. Mga utaya. Grabe mong kaagi kay wala na maging kalentura. Tao naman yan eh. Asa namin abot. Salamat ka lang. Salamat mi kay Kuya Germs. Og sa napsol kay dito may natulog. Ito kami natulog eh. Kao ka siya din. Tapos na ko sa kaklawag ka tulog. Alas 2 na siya natulog kagabi. Giumpa na niya si Kurt eh. Pagtog na yun kay natulog. Giumpa na niya si Kurt. Pagtog na nalog yan. Pagtog na niya ay. Ano? Good morning. Dali. Nangaon sa Midiriya. Nasunod sa Riya Kariya. Magtutong mga bisita ni mo tayo? Oo, maanin ka ron. Punta na sila sa aquarium. Ara, gwapa kayo. Wow? Gwapa kayo. Okay kayo. Ako ang pinaka-virgin sa ABS-CBN. Oh my goodness. Bitan sa kumpuk ko hanggang sa kong lapalapa. Okay kayo. Gusto ko mo tilawag virgin? Yay! Okay kaayoh. Bako kayo, natukan ko. O sabi na. Yan. Ay, mga higala. Mo na akong gidudlo. Dako kaayo. Natukan ko. Nay mo. Mata siya, ti Kuya siya ka. Mata siya lagi mo, natukan ko. Kay dako kayo. Naadaw pala pipo. Isali sa tutunan. Ate Pres, ingna sila kung ilagay mong Facebook page Ate Pres. Kung sino nakabutang dito, ay Ate Pres lang. Yes, lang. Magto sa Ate Pres lang. Sa si Charot Santos, og siya po si Ate Pres, og siya po si Desriaka. Kung mangita ba sa kong FB, i-type lang Ate Press o Ilong Press. Okay, doon na mo sidlit. May musidlit siya yan. May musidlit siyang ilong nga. Wala pa dat. Masagal tayo. Dali-dali magkaang pasasugod mo yan. Natukaan ko. May kayo.
Naman din may kape. Manako. Waan pagkuto balik kita. Ikaw. Ko. Hi sir, good morning. Good morning, Kuya Show. Okay, kayo. Ugma dahil guys. Ano ba? Oh, mag-guess ko sa ugma sa ano, sa mix. Ayos ah. Okay kayo rin. Depende sa niya. Ang tusar na kamingaw eh. Okay ra, kaya raman. Kaya na. Panagsara ni di. Galing. Wa man ko'y gasto. Wal gasto, libre pa jud kayo. Napa jud pagkaon. Kita pa jud mig artista maglakaw-lakaw.